Magandang umaga, Davao, Mindanao at sa apat na sulok ng mundo. Ako si Mirasol Sibayan Cacho, ang inyong tagapagbalita sa araw na ito. At bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-like, magbahagi at mag-subscribe sa channel na ito, Pinoy Rob YouTube channel. Mga uluhan ng mga balita. Pagtaya ng panahon, inaasahan ang mga pansamantalang ulan, bagyo at mainit na kondisyon sa buong Pilipinas. Davao City makakaranas ng ulan at bagyo sa hapon. Pambansang pagtaya ng panahon. Lokal na balita. Davao de Oro naghahanda para sa 2025 na halalan. Si Boy Isog Sarge ay diskwalipikado mula sa laban sa pagka-alkalde ng Davao City. DCPO tinutulan ang mga pahayag sa social media tungkol sa maling gawi ng mga pulis. Ang mga bayan ng Davao Occidental ay nakamit ang first class status. Pambansang balita. Umaasa si Bersamin na ang peace rally ng INC ay magdadala ng kalinawan at pagtataguyod ng pagkakaisa. Ang mga Pilipino ay nag-aalala sa pagtigil ng Facebook sa kanilang fact-checking program. Pandaigdigang balita, maraming mga restauran ang nag-aalok ng libreng pagkain sa mga evacuees at mga first responders. Kailan magtatapos ang wildfires? Balitang Aliwan, Pay a Song for Me. Mr. Tambourine Man lyrics. Kasama sa mga draft ng kanta, sining at mga larawan ni Bob Dylan na ibebenta. Si Sam Mori na kumanta ng Soul Man sa Sam and Dave Duo, pumanaw na sa edad na 89. Balitang pampalakasan. Inupahan ng New England Patriots ang dating manlalaro na si Mike Vrabel bilang bagong head coach. Coco Gauff ay nagsulat ng mensahe ng suporta para sa Los Angeles matapos manalo sa unang round ng Australian Open. Mga tampok na kwento. US, nahihirapan ang New York City sa pinakamalupit na snowstorm sa kasaysayan. Pilipinas, inilunsad ang Davao City ang eco-friendly na inisyatiba para sa pampublikong transportasyon. Trivia, pinakamalaking banga dance sa Pilipinas. Pagtaya ng panahon. Inaasahan ang mga pansamantalang ulan, bagyo at mainit na kondisyon sa buong Pilipinas. Makakaranas ng ulan at bagyo sa hapon ang Davao City. Pambansang pagtaya ng panahon. Ang Pilipinas ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may mga pansamantalang pag-ulan o mga bagyo dulot ng easterlies at lokal na thunderstorm.
Ang mga baybaying lugar ay maaaring makaranas ng katamtaman hanggang sa magaspang na dagat, lalo na sa mga silangang bahagi. Ang Luzon at Visayas ay inaasahang makakaranas ng mainit at mahalumigmig na kondisyon sa araw, habang ang Mindanao ay maaaring makakita ng mga kalat-kalat na ulan sa hapon. Pinapayuhan ang mga residente na maging alerto para sa posibleng pagbaha o pagguho ng lupa sa mga malalakas na bagyo. Panahon sa Davao City, magiging maganda ang panahon sa Davao City na may bahagyang maulap na kalangitan sa umaga at magiging maulap na mga kalat-kalat na pag-ulan at mga isolated na bagyo sa hapon. Ang temperatura ay maglalaro mula 24 degrees Celsius hanggang 32 degrees Celsius. Mga lokal na balita. Naghahanda ang Davao de Oro para sa 2025 na halalan. Nagtipon ang mga stakeholders sa Davao de Oro upang maghanda para sa 2025 na midterm elections na binigyang diin ang katarungan, transparency at seguridad. Ipinunto ni Provincial Election Officer Attorney Jennifer Ancla ang hindi tiyak na kalagayan ng politika at nagpasalamat sa mga pwersang pansiguridad para sa pagpapanatili ng kapayapaan. Kinumpirma ni Police Colonel Antonio Alberio Jr. na nananatiling mapayapa ang lalawigan. Nagdaos ng pulong ang Provincial at Municipal Joint Security Control Centers noong Enero 10, 2025 na dinadaluhan ng mga kinatawan mula sa COMELEC, PNP, AFP, PCG at iba pa. Pinagtibay ng COMELEC Resolution number 10999 ang pagbabawal sa mga armas mula Enero 12 hanggang Hunyo 11, 2025 at nagsimula ang kampanya para sa mga pambansang kandidato noong Pebrero 11 at sa mga lokal na kandidato noong Marso 28. Si Boy Isog Sarge ay diskwalipikado mula sa laban sa pagkaalkalde ng Davao. Ang online personality na si Rowino Rosales Caballes na kilala bilang Boy Isog Sarge ay diskwalipikado mula sa 2025 mayoral race ng Davao City. Tinanggihan ng Commission on Elections, COMELEC, ang kanyang Certificate of Candidacy o COC dahil sa hindi pagsunod sa COMELEC Resolution 11045, partikular ang kakulangan ng mga kinakailangang annexes K hanggang K9. Ipinaalam kay Caballes noong Disyembre 2024 ang desisyon at naghain siya ng hindi matagumpay na motion for reconsideration. Sa kabila ng kanyang pagkadismaya, nagpasalamat siya sa mga sumusuporta at muling binibigyang diin ang kanyang dedikasyon sa serbisyo publiko na nagtataguyod ng seguridad sa pagkain, trabaho at mga serbisyong panlipunan. Binanggit ni Caballes na ang kanyang pagtakbo ay batay sa tunay na layuning maglingkod hindi lamang sa kanyang online na kasikatan.
Pinabulaanan ng DCPO ang mga ipinapakalat ng akusasyon ng maling gawi ng pulisya sa social media. Tinugo ng Davao City Police Office o DCPO ang isang viral na mensahe sa social media na nag-aakusa ng maling gawi ng mga pulis sa mga checkpoint. Ipinaliwanag ni Police Captain Hazel Tuazon, tagapagsalita ng DCPO, ang lahat ng inspeksyon ay sumusunod sa plain view na mga protocol at hindi kinakailangang buksan ang mga kaha ng sasakyan. Hinimok niya ang mga pag-akusa na magbigay ng ebidensya at pinayuhan ang publiko na maghain ng blotter reports kung sila ay nakaranas ng maling gawi. Ang viral na mensahe ay nag-claim na ang mga pulis ay naglagay ng mga kahinahinalang bagay sa mga sasakyan. Ngunit tinatanggihan ito ni Tuazon bilang chismis na walang patunay. Nananawagan ang DCPO sa mga netizens na huwag magkalat ng mga hindi verify na akusasyon upang maprotektahan ang integridad ng mga pulis na binigyang diin ang kanilang pangako sa kaligtasan ng publiko. Ang bayan ng Davao Occidental nakamit ang first class status. Inanunsyo ng Provincial Local Government Unit, PLGU ng Davao Occidental na 4 na bayan, Malita, Jose Abad Santos, Don Marcelino at Santa Maria ang nakamit ang first class municipality status sa ilalim ng Republic Act 11 number 11964 na epektibo noong Enero 1, 2025. Ang batas na ito na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong 2023 ay nagtatakda ng automatikong klasifikasyon na kita ng mga LGU upang itaguyod ang lokal na otonomiya at paglago ng ekonomiya. Ang mga bayan ay kinaklasify base sa average na taunang kita, kung saan ang first class ay kumikita ng 200 million pesos o higit pa. Ang Davao Occidental ay itinaas din sa pagiging second class sa lalawigan. Iniulat ng Department of Finance, DOF, ang pagbaba ng bilang ng mga 5th class municipalities sa Davao Region mula sa 9 tungo sa 1. Pambansang balita. Umaasa si Bersamin na ang peace rally ng INC ay magdudulot ng kalinawan at magtataguyod ng pagkakaisa. Ipinahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang kanyang pag-asa na ang nationwide peace rally ng Iglesia ni Cristo noong Enero 13, 2025 ay magpapalaganap ng pagkakaisa at kalinawan hinggil sa mga isyong pambansa. Binanggit niya ang kahalagahan ng mapayapang pagtitipon bilang isang karapatang nakasaad sa konstitusyon at tinikayat ang mga ahensya ng gobyerno na igalang ito. Itinuturing ni Bersamin ang rally bilang bahagi ng isang pambansang dialogo upang tugunan ang mga alalahanin at itaguyod ang pagkakasunduan. Ang rally ay sumusuporta sa pananaw ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. laban sa impeachment ni Vice Presidente Sara Duterte. Sa Quirino Grandstand, mahigit 1.4 milyong tao ang dumalo
at 8,000 na mga pulis ang ipinadala sa buong bansa upang tiyakin ang kaayusan at kaligtasan ng kaganapan. Nag-aalala ang mga Pilipino sa pagtigil ng Facebook sa fact-checking program. Ang plano ng Meta na itigil ang third-party fact-checking program nito ay nagdulot ng pag-aalala sa mga grupong Pilipino tulad ng Caritas Philippines, Movement Against Disinformation, at Pitik Bulag. Ayon sa kanila, ang desisyong ito ay maaaring magpalala ng disinformasyon sa isang bansa na may 86.75 milyong Facebook users at isang mahirap na kalagayan sa politika. Itinuturing ng kritiko na ang bagong sistema ng community notes ng Meta ay hindi sapat at maaari itong magdulot ng panganib sa demokrasya, edukasyon at tiwala ng publiko. Hinimok ng MAD at iba pang mga organisasyon ang Meta na ibalik ang fact-checking at palakasin ang moderasyon ng nilalaman. Ang pahayag ni Nobel laureate Maria Ressa ay binigyang diin ang mahalagang koneksyon sa pagitan ng mga facts, tiwala at demokrasya. Nananatiling pinakamalaking platform ng social media sa buong mundo ang Facebook na may mahigit 3 bilyong mga gumagamit. Pandaigdigang balita. Maraming mga restauran ang nag-aalok ng libreng pagkain sa mga evacuees at mga first responders. Maraming mga restaurant sa Los Angeles ang sumusuporta sa mga komunidad na naapektuhan ng mga sunog sa LA County sa pamamagitan ng pag-aalok ng libreng pagkain at mga evacuees at mga first responders. Ang Amiga Amore, isang mixed Italian na kainan, ay nagbigay ng mga pagkain at nakipagtulungan sa mga organisasyon tulad ng Salvation Army at Pasadena Convention Center. Binanggit ni Co-Owner Alessandro Zeca ang kanilang dedikasyon sa pagtulong sa komunidad. Ang World Center Kitchen ni Chef Jose Andres ay nagtatag ng 6 na mga distribution sites sa mga apektadong lugar. Ang iba pang mga restaurant na tumulong ay kinabibilangan ng Shake Shack, Bio Kitchen, Dio3 Pizza, at Crustacean Beverly Hills na nag-aalok ng libreng pagkain at suporta sa mga nangangailangan na nagpapakita ng lakas ng pagkakaisa ng komunidad sa panahon ng krisis. Kailan magtatapos ang mga wildfires? Patuloy na nakakaranas ng matinding pinsala ang Los Angeles dahil sa mga wildfires sa Palisades at Eaton. Ay nananatiling malaki ang pinsala at hindi pa ganap na nakukontrol. Halos 1 linggo matapos magsimula ang mga ito. Pinapalakas ng mga bagyong hangin ng Santa Ana ang mga sunog na ito na nagdulot ng malawakang pagkawasak, habang ang muling pagdating ng hangin ay nagdudulot ng banta na lalala ang mga sitwasyon o pagdulot
ng bagong sunog. Binanggit ni CAL FIRE Deputy Chief Bryce Bennett ang pangangailangan para sa mas kalmadong panahon na nagsasabing, mayroon kaming mga bumbero. Mayroon kaming tubig. Kailangan namin ng oras. Pagod na ang mga bumbero at ang mga residente na patuloy na nakaalerto habang ang lungsod ay naghahanda para sa mas matinding hamon sa harap ng lumalalang mga kaganapan ng matinding panahon na nagpapakita ng kagyat na pangangailangan para sa mga solusyong sustainable. Balitang pang-aliw, Pay a Song for Me. Mga liriko ng Mr. Tambourine Man. Kasama sa mga draft ng kanta, sining at mga larawan ni Bob Dylan na ibibinta sa aksyon. Ang isang koleksyon ng mga memorabilia ni Bob Dylan, kabilang ang mga unang draft ng kanyang iconic na kanta, Mr. Tambourine Man, ay malapit ng isa ilalim sa auction. Ang auction na pinamagatang Celebrating Bob Dylan, the Aronowitz Archive, ay magtatampok ng 50 item. Kabilang ang original na sining, isang signed na 1968 oil painting at isang promotional leaflet para sa solo concert ni Dylan noong 1963. Ang pangunahing tampok ay ang tatlong drafts ng Mr. Tambourine Man na inaasahang magbabalik ng presyo mula $400,000 hanggang $600,000. Ang koleksyon na bahagi ng personal na archive ng mamamahayag na si Al Aronowitz ay nagpapakita ng malalim na koneksyon sa pagitan nila ni Dylan. Ang auction ay gaganapin sa January 18 sa Musicians Hall of Fame sa Nashville. Si Sam Moore na kumanta ng Soul Man sa Sam and Dave duo, pumanaw sa edad na 89. Si Sam Moore ang natitirang miyembro ng iconic na 1960s soul duo na Sam and Dave, ay pumanaw sa edad na 89 dahil sa mga komplikasyon mula sa isang operasyon. Kilala sa mga hit na Soul Man at Hold On, I'm Coming. Ang makapangyarihang tinig at dynamic na pagtatanghal ni Moore ay tumutulong sa paghubog ng soul music. Siya at ang kanyang partner na si Dave Prater ay i-induct sa Rock and Roll Hall of Fame noong 1992. Ang mga legal na laban ni Moore, pakikibaka sa adiksyon at ang mga muling pagbangon ay naging bahagi ng kanyang karera. Nagpatuloy siya sa pagtatanghal hanggang sa kanyang kamatayan at nag-iwan ng pamana na nakaapekto sa mga artist tulad nina Michael Jackson at Bruce Springsteen. Siya ay pumanaw na may iniwang asawa, anak na babae at mga apo. Balitang pampalakasan. Inupahan ng New England Patriots
ang dating manlalaro na si Mike Vrabel bilang bagong head coach. Inupahan ng England Patriots si Mike Vrabel bilang kanilang bagong head coach. Kasunod ng pagkatanggal kay Gerard Mayo pagkatapos ng Week 18 na laro ng koponan. Si Vrabel, 49, ay babalik sa Patriots matapos ang 8 taon ng karira bilang manlalaro ng koponan, kung saan nanalo siya ng 3 Super Bowls. Papalitan niya si Mayo at magiging ika-16 na head coach sa kasaysayan ng franchise at magiging bahagi ng isang piling grupo ng mga individual na naging coach ng mga koponang kanilang pinaglaruan. Si Vrabel ay dati nang naging coach ng Tennessee Titans mula 2018 hanggang 2023 at pinangunahan ang koponan sa isang 54-45 na record at 3 playoff appearances. Ang Patriots ay nagsusumikap na magtayo muli pagkatapos ng isang 4-13 na season, kasama ang mga promising na manlalaro tulad ng quarterback na si Drake May at cornerback na si Christian Gonzalez. Si Coco Gauff ay nagsulat ng mensahe ng suporta para sa Los Angeles matapos manalo sa unang round ng Australian Open. Matapos manalo ng kanyang unang round match sa Australian Open, nagpadala si Coco Gauff ng mensahe ng suporta para sa Los Angeles, kung saan patuloy na tinatamaan ng mga wildfires ang lugar. Nakikipaglaban ang mga bombero sa mga sunog, kung saan at least 24 ang namatay at marami ang nawawala. Si Gauff na tinalo ni Sofia Kenin 6-3, 6-3 ay nagsulat sa isang camera lens ng mensaheng "Stay strong LA, thank you firefighters." Si Gauff, na isa sa mga paborito na manalo sa titulo, ay makakaharap si Judy Boric sa susunod na round. Ang iba pang mga manlalaro tulad nina Iga Swiatek at Jessica Pegula ay pumasok din sa susunod na round at ipinadala ni Swiatek ang kanyang pagmamahal para sa Malibu at LA. Samantalang si Stefanos Tsitsipas ay natalo kay Alex Michelsin. Mga tampok na kwento. US nakakaranas ng record-breaking snowstorm ang New York City. Ang New York City ay nahihirapan sa isang record-breaking snowstorm na nagdulot ng kaguluhan sa pagbiyahe at pagkakaroon ng power outages. Ang bagyong ito na nagsimula noong madaling araw ng Linggo ay nag-iwan ng mga lugar na lubhang natabunan ng mabigat na snow na nagresulta sa pagkansela ng higit sa 200 flights at mga kalsadang naharang. Hinikayat ng mga otoridad ang mga residente na manatili sa loob ng kanilang
mga bahay habang ang mga emergency team ay nagtatrabaho upang linisin ang mga kalsada at ibalik ang mga serbisyo. Mananatiling sarado ang mga lokal na paaralan at negosyo habang ang lungsod ay nahaharap sa isang pinakamatinding kaganapan ng masamang panahon sa taglamig sa mga nakaraang taon. Pilipinas, inilunsad ng Davao City ang eco-friendly na inisyatiba para sa pampublikong transportasyon. Inilunsad ng Davao City ang isang eco-friendly na inisyatibo para sa pampublikong transportasyon upang mabawasan ang carbon emissions at pagsisikip ng trapiko. Ang bagong fleet ng mga electric jeepney ay layuning magbigay ng isang sustainable na alternatibo para sa mga commuter. Ang proyekto na bahagi ng mga green initiatives ng lungsod ay makakatulong sa pagpapabuti ng kalidad ng hangin at magsusulong ng kamalayan tungkol sa kalikasan. Inaasahan ng mga opisyal na lalawak ang programang ito na magpapasikat sa Davao bilang isa sa mga nangungunang lungsod sa sustainable na publikong transportasyon sa Pilipinas. Trivia. Pinakamalaking banga dance sa Pilipinas. Noong Pebrero 2023, nagtakda ng record ang Tabuk Kalinga sa pamamagitan ng pag-host ng pinakamalaking banga dance sa Pilipinas na may 4,681 na kalahok. Ang kaganapan ay tampok ang mga mananayaw na nagbabalanse ng mga palayok o banga sa kanilang mga ulo, isang tradisyonal na gawain na kaugat sa kultura ng rehiyon. Ang kahangahangang pagpapakita na ito ay nagpakita ng lakas, balanse at grace ng mga kalahok habang isinasayaw nila ang sayaw ayon sa ritmo ng mga tradisyonal na musika. Ang record-breaking na kaganapan ay hindi lamang nagdiwang ng mga katutubong gawain ng mga Kalinga, kundi naghatid din ng pansin sa kulturang Pilipino. Isa itong makapangyarihang pagpapakita ng pagkakaisa, pagmamalaki at ang pagpapanatili ng mga tradisyon ng mga Pilipino. At yan ang mga balita sa araw na ito. Maraming salamat po sa inyong lahat. At hanggang sa muli, ako po si Marisol Sibayan Cacho, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga, Davao! If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Plus, it helps us generate more resources to continue delivering the news you rely on. Thank you for being part of our community.